in here. Yung mga threesome, Mario Joseph. Ay, Mr. P, agang-aga. painitin natin ang PhilHealth. Alas pizza ng Sir Pio. Ay, naka. O yung mga listeners natin na netwide, worldwide, and sa AM, region-wide, ano, pwede silang mag-text sa number ko sa Globe 0926-0156-020. That's 0926-0156-020. And sa Smart 0961-759-0888. Pwede din. Diyan sa Facebook account namin, yung official Facebook page, Netwide Worldwide, DZGB News Online, sa chat box po niyan. Ano. So wag natin patagalin. Umiinit ang laban. Daming serbisyong ibinibigay ng PhilHealth. Let's go back to basic. Very basic para maintindihan natin paano. Paano ba kumuha ng PhilHealth? Madam G, Madam Larry, go ahead po. Yan, sir. Pagparehistro po kasi, sir, sa PhilHealth, ito po ay depende po sa iyong category ng membership. Kung ikaw po ay isang employed na miyembro, maaari ka pong mag-asikaso ng pagparehistro through sa inyong employer. Magsasabit ka lang po sa kanila ng aming form, and then si employer na po ang mag-aasikaso. Kung ikaw naman po ay self-paying member, mag-accomplish ulit po tayo, sir, ng aming very universal na form, ang PMRF. Isubmit po ito sa isang tanggapan ng PhilHealth at maglakip lamang po tayo ng mga kailangan na documents. Na-mention po namin ito, sir, sa aming mga previous na broadcast. Very common po na hinihingi namin ay ang birth certificate, marriage contract po kung kayo ay may asawa na, at saka po yung birth certificate ng inyong mga anak or dependents. Kung ikaw naman po ay isang indirect contributor, mga ipinagbabayad po ito ng ating government at kadalasan po ng DSWD o ang LG ang siyang mga ngasiwa ng inyong registration mula para po sa PhilHealth. Kung ikaw naman po ay isang senior citizen, maaari kang mag-submit ng PMRF direct po sa PhilHealth office namin o sa pamamagitan po ng authorized representative ng inyong OSCA sa inyong lugar. Lakip lang po ang kopya ng inyong senior citizen ID. Shoutout sa mga taga Boragnis kasi very active po ang kanilang OSCA. Kung ikaw naman po isang lifetime member, i-submit lang po ang inyong PMRF sa kahit saang tanggapan ng PhilHealth o sa pamamagitan po ng inyong authorized representative. Kailangan lamang po maglagay tayo ng one by one na ID picture. Yung pag-register, ma'am, di ba? Magre-register na online and iba pa. Bakit yung under maintenance yung nakalagay? Go ahead po. Yes po. Okay. So, para lang po maintindihan ng ating mga listeners ngayon, ito pong mga tanong po natin na sinasagot ngayon, sila po yung mga frequently asked questions. Ito po yung mga madalas na mga tanong na natatanggap namin sa aming Facebook account. Ano po? Sa PhilHealth Bicol, facebook.com/PhilHealthBicol. Isa po sa mga madalas na matanong doon kung bakit daw yung registration module ng aming website sa www.philhealth.gov.ph ay down. Kung kanina po na-mention ni Ma'am Lily kung paano tayo mag-register pag pumunta tayo sa mga opisina ng PhilHealth, ito naman po, paano naman daw mag-register online. Ngayon po kasi, down po talaga or under maintenance ang registration module ng PhilHealth dahil ito po ay kasalukuyang ine-enhance. Ang membership at contributions module lamang po ang maaaring magamit ngayon sa portal. Kung saan pwede nyo po ma-print yung inyong MDR, makita yung inyong member information at contribution. Pero yung registration po, currently ini-enhance po at hindi po siya nagagamit at the moment. Paano naman po sa mga gustong magparehistro? Sabi nga po ni Ma'am Larry, maaari pong bumisita sa kahit saang tanggapan ng PhilHealth, mag-fill up lang po ng PhilHealth member registration form at mag-attach ng mga supporting documents. Pero kung talaga pong malayo kayo or hindi po talaga kakayanin na pumunta kayo sa opisina ng PhilHealth, meron din po tayong isa pang option. Kung hindi po kakayanin online sa aming website, pwede nyo naman pong i-email na lang po. Ipadala po ang inyong fully accomplished PMRF, PhilHealth Member Registration Form na madadownload po sa aming website.
Kasama po yung mga supporting documents ninyo at pwede nyo po ito na i-send sa actioncenter@philhealth.gov.ph. Ulitin ko po, actioncenter@philhealth.gov.ph. Now, pag email nyo po, sa subject line po, ilalagay nyo po na subject ay register, space, inyong pangalan, space, at kung saan city, province, or region po kayo nang galing. So ulitin ko po, i-email nyo po ang inyong PMRF and supporting documents sa actioncenter@philhealth.gov.ph. Iyan, opo. Ganun pala, pwede, maraming paraan and napaka-simple. Dali lang ma-accomplish siguro yan, Ma'am G and Ma'am Lery, Ganito, halimbawa, si Ma'am Lery and si Ma'am G, si Ma'am Lery and si Ma'am G, halimbawa, nakatira sila dati sa dito sa Legazpi sa sa Victory Village. And then bukas doon na silang dalawa titira sa Forbes Park sa Manila. Forbes Park, sinasabi ko sa inyo. Forbes Park. Pero miyembro na sila ng PhilHealth, Tapos lilipat na sila doon. And then dadagdag sila ng mga beneficiaries. Paano ba? From Victory, Forbes Park na kami bukas. Paano ang pasistema? Ayan, sir. Base po sa ating mga pag-usapan sa mga previous broadcast natin, sir, any changes po sa inyong data, yan po ay address, additional dependent, or yung po pong pagpalit ng inyong employer, pwede po tayong mag-fill up ng tinatawag natin na PhilHealth PMRF. Ito po ay dahil hindi pa available yung ating PhilHealth member portal na na-mention nga po ni G, ang pwede lang pong gawin natin dun sa portal is for the meantime, viewing po ng ating membership data and payment of contribution. Habang hindi pa po siya, pwede niyo pong i-explore ang pagpunta sa aming opisina or pwede din niyo pong i-explore yung mention ni G na pag-send po ng data through online. So para po makapagdagdag tayo ng dependent o mag-update ng mga address, ang kailangan po talaga natin, sir, natandaan is always po ang form na ginagamit ng PhilHealth ay PMRF. Ang tatandaan po natin ay maaari po itong i-download sa aming website at ito po ay libreng-libre lang. Wala po itong bayad. Check po natin ang may box po doon nakalagay updating/amendment. And then mag-attach po tayo ng mga kailangan na documents like birth certificate kung ito po ay para sa inyong anak or marriage contract po kung kayo naman po ay nagkaroon na ng asawa or nag-asawa na. At isubmit po ito sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth or pwede pong via online din isubmit sa amin. Kung hindi po kayo makakabisita sa aming opisina, pwede po kayo mag-download ng aming form, yung PMRF form sa aming website, www.philhealth.gov.ph. Yes po. So, mapa-dependent man po yan, mapa-address man po yan. Again, PMRF po talaga. Yan ang pinaka-number one form ng PhilHealth na dapat meron kayo kung meron kayong babaguhin sa inyong member information. Pero ano ba, pwede din pumunta sa PhilHealth office? Yes po. So right now po, hindi, pwede po kayong pumunta sa opisina ng PhilHealth, pero due to pandemic nga po, iniiwasan natin yung paghalubilo ng mga tao, unnecessary na pagharap-harap face-to-face interactions. Meron po tayong tinatawag na Dropbox method, kung saan po yung ating mga members ay maaaring i-drop off na lang po yung PMRF nila sa guard. Meron din naman po na officer of the day na mag-check na siguraduhin po na kompleto yung iiwan nila. Baka kasi Sir Pio, iwan nila yung mga documents at of course may kulang pala. Bumalik sila after a few days, hindi naman pala na proseso dahil may problema. So yun po, ang mayayari po is iiwan nila, yung na-fill up the form, yung mga documents, supporting documents. Ito po ay ito-check. Pwede rin po sila kumuha din ng mga form. And then, pwede na lang po nilang balikan yan after a few days. I-message na lang po sila pag available na po yung document nila, amended and ready for pick-up na. Yan, amended na yung address. Forbes Park na kayong dalawa, sinasabi ko. Yeah. Oy, Magkakapit bahay tayo, sir. kapitbahay. So pala sir, yung yung barangay chairman doon. Kapitan. Sa Forbes Park.
Matawag. Hello, good morning. Hello, mamaya po yung question and answer portion ha. Sabi ko baga mamaya po question and answer portion po mamaya ha. Opo. Opo. Magpapalit ako ng middle name. From Aquino to Duterte. Paano? Paano Yes ba? po, minsan po kasi nangyayari talaga yan. Ano po, possible po na mali yung spelling or mali yung nalagay na na-encode na middle name. So, kung kailangan po tayo magpapalit ng middle name or any part of our name actually po, madali lang po yan. Kailangan lang po ulit ang walang sawang PhilHealth Member Registration Form or PMRF. I-accomplish po natin yon. I-check yung updating or amendment na box sa upper right corner ng form. Then sa part 4 naman po ng PMRF, updating or amendment, dun po natin i-check na papalitan yung middle name. Ano po? At ilakip din po dito ang supporting document na kinakailangan na isubmit sa pinakamalapit na RIO, Local Health Insurance Office, or PhilHealth Express Office. So again, usually ang supporting documents po natin dito dahil middle name nga po, it's your birth certificate. Or pwede din po, Sir Pio, dalawang valid IDs. Ano po? Valid IDs. At syempre, dapat sa valid ID, pinapakita yung middle name mo. Yan. Di ba? Para at least ma-prove natin na yun talaga ang middle name. So, yun po. So, again, PMRF, attach ng supporting documents. Submit po ito sa mga tanggapan ng PhilHealth or i-email nga po doon sa PhilHealth Action Center at philhealth.gov.ph. Yan. Oo, okay. Ulitin daw yung number ko sa Smart. Smart number ko is 0961-759-0888. That's 0961-759-0888. Paano kumuha, ma'am, ng ID sa PhilHealth? Paano po? Sistema, Ma'am Larry, Ma'am G. Go ahead. Ganito kasi, sir, kapag nag-fill up po sila ng PMRF, ang kapalit po niyan from PhilHealth would be the member data record or yung MDR at yung PhilHealth ID. May mga beses po na yung ating mga members, wala pa silang ID, pwede din po tayong mag-request sa separate ng printing ng ating ID. Kailangan lang po pumunta tayo or bumisita sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth. Meron po tayong PhilHealth office sa bawat provinces and meron po tayong mga satellite desk offices sa Ligao and Tabaco. So, kailangan lang po natin na alalahanin na kapag nakuha na po natin ang ating ID, lagyan po natin ng ating pirma, ang ating picture, at kung maaari po ito ipalaminate, at ingatan po natin ang ating ID. Huwag po natin itong ibibigay kahit kanino, at huwag din po natin na ibibigay ang ating PhilHealth number kahit kanino. Yes. Mhm. Okay, add din, Sir Pio, na right now po kasi, para hindi natin iniiwan, alam na po naman po namin na ang PhilHealth ID ay ina-accept po sa ibang establishments as valid ID. Dahil po doon, marami pong humihingi at nag-request ng PhilHealth ID. Right now po kasi, a priority po natin bigyan ng mga ID ay yung mga active members. Siyempre po, gagamitin nila yung PhilHealth ID pag avail ng kanilang benefits. Kung hindi po sila active members, hindi rin naman po nila yung magagamit ng PhilHealth ID. Ano po? Kaya ngayon po, ang ating PhilHealth ID ay, ang priority po natin binibigyan ay yung active members or yung may mga current or updated contribution. At base po, sir, sa Universal Healthcare Law, hindi na po requirement ng mga hospitals kapag kayo po ay na-confine, no need na po tayo na mag-present ng ID. First lang po natin yung ating PhilHealth number, okay na po yun. Hindi na po kailangan na naka-attach siya sa inyong claim kapag kayo po ay na-hospitalized. May bagong miyembro ng PhilHealth. Bago siyang membro, bayad siya January to June. Na buntes siya. Manganganak ngayong April. Pwede bang magamit niya yung kanyang PhilHealth? Okay. So, simula po kasi nung pinatupad natin ng UHC law, kung saan isa sa mga provision po dito ay yung immediate eligibility or agarang paggamit ng benepisyo, ang lahat po ay qualified na. If you would recall, Sir Pio, ang ating mga tagapakinig, siguro naaalala nyo noon, may rule ang PhilHealth na tinatawag nating 9/12 na dapat meron kang 9 months contribution within the last 12 months prior to your confinement. Naalala niyo po ba yun? Na kapag wala ka nung 9 months na yun, hindi ka makaka-avail ng benepisyo.
So, sayang naman. Ano po? Ngayon po, ang rule po natin is immediate eligibility. So, kahit po may lockdown or may kulang kayo, pwede kayong makapag-avail ng benefits given na yung mga nalagtawan nyo ay pwede mabayaran nyo. Ano po? So, yung mga missed payments starting November 2019, which is the reckoning date po ng ating IRR ng UHC law, starting November 2019 to the date of your confinement, dapat po nabayaran po natin yon. Yun lang naman po ang requirement natin. Unlike noon na kapag wala kang 9 months payment, wala na po talagang pag-asa makapaggamit ng ito. Ngayon po, as long as yung missed payments mabayaran, pwede po kayong makapag-avail. Kayo po ay kwalipikado na sa inyong panganganak, gayon din ang benepisyo para sa inyong newborn baby. Paalala naman po na siguraduhin po natin na regular ang pagbayad ng ating contribution upang maiwasan po natin yung pagbayad na tinatawag nating multa or penalty. Mamaya pag-uusapan po natin kung ilan ba ang multa or penalty para sa mga missed payments. O ma'am, yung halimbawa yung asawa, miyembro siya ng PhilHealth. Nawalan ngayon ng trabaho, and gustong ipagpatuloy yung paghulog. Ano ang dapat gawin? Ang pinakamagandang remedy po dyan, sir, is pumunta po siya sa pinakamalapit na PhilHealth office upang po magpa-amend ng record. Gamit din po ulit ang ating PMRF na form. At i-declare po niya ang buwan ng kita kung siya po ay may basihan. For example, kasi sir, meron na hindi na po na umalis na sa trabaho, nag-business na lang. So, kailangan niya pa din pong i-declare ang kanyang kita. So, papasok na po siya ngayon from employed to the self-employed category. Kung wala po siyang hanap buhay or wala po siyang kita at kakayanan na magbayad ng contribution, maaari po lumapit sa pinakamalapit na opisina ng DSWD upang ma-assess po kung kayo po ay maaaring mapasama sa listahan ng mga indirect contributors. Kung mapapasama po kayo doon, partly or full po ng inyong contribution ay pwedeng i-shoulder na depende sa assessment ng DSWD. Yan, oo. Yung 2 taon hindi nakakapa-update ng sponsored kasi meron bagang sponsored PhilHealth Yes, 2 taon na hindi yun na-update. Pwede ba yun ma-update ulit, Ma'am Gigi? Yes po. So, ano nangyayari po dito? May mga nagtatanong nito kung pwede daw pumunta sa opisina ng PhilHealth para i-update yung sponsor nila. Gusto ko lang po i-clarify sa ating mga sponsored members na nakikinig na hindi po PhilHealth ang nag-update niyan. Ano po? Ang nagbibigay po sa amin ng lista ay ang DSWD or ang LGU. Kami lamang po ay nagpoproseso. Para ma-update po yan, kailangan nyo pong makipag-ugnayan sa inyong DSWD, sa inyong MSWDO or CSWDO, o kaya naman po sa LGU upang malaman kung napasama po ba kayo sa listahan ng mga na-sponsoran sa kasalukuyang taon. Ang lahat naman po ng walang kakayanan magbayad ng kanilang contribution ay ina-assess po ng DSWD or dito po sa Legazpi City ang ating CSWDO. Ano po? Upang mapabilang sa indirect contributors ng PhilHealth. Naalala mo, Sir Pio, ang indirect contributors, sabi natin mga walang kakayanang magbayad. Ano po? Pag na-assess po kayo ng social worker na wala nga po kayong kakayanan, pwede po kayong isama sa lista ng sponsored members, ipapasa po, at pwede nyo po yung maggamit pag kayo po ay na-confine, kayo po ay sponsored member na ng PhilHealth. Di ba may mga bayad centers tayo sa iba-ibang lugar? Pwede ba dyan maghulog ng PhilHealth maski matagal na pong natigil yung pagbayad o dapat pumunta sa opisina mismo ng PhilHealth? Yan. Simula kasi sir nung ipatupad yung Universal Healthcare Law, ang reckoning date na na-mention ni G is November, kailangan po muna natin na i-declare ang ating buwanang kita para maging basis po ito ng ating contribution, which is 3% per month. Ibig sabihin po, 3% ng ating basic na sweldo, yun po ang ating babayaran. So kaya po tayo meron na need para pumunta sa aming opisina, inform po kami kung ano ang inyong basic na income at yun po ang babasahan natin ng computation. Most of the time po ang tinatanggap natin ay yung income statement sa BIR.
kung pwede din po kayong pumunta sa aming opisina upang ipa-update po ang inyong record at may patuloy po ang pagbayad ng inyong contribution. Maaari din po kayong mag-update ng inyong online monthly payment gamit po ang aming PhilHealth Member Registration Form or PMRF at ipadala po ito sa Action Center at philhealth.gov.ph sa format po na na-mention ni G kanina, yung PHIC, then yung Member Income Update, space, yung pong pangalan, space, yung probinsya o rehiyon po kung saan kayo nanggaling. Huwag pong kalimutan na maglapit tayo ng supporting documents or proof of income. Na-mention ko nga po kanina, kadalasang proof of income po na ina-attach ay yung ITR from the BIR. Sa ngayon po ay tinatanggap po natin ang pagbabayad sa mga nalaktawang contribution sa ating local health insurance offices lang. So kung hindi po updated ang inyong payment, hindi po current month ang inyong babayaran, hindi din po siya ma-accept sa aming mga bayad centers. So for the months po, for example, reckoning period po natin is November to January po, wala kayong contribution, ito po ay dapat bayaran nyo sa aming mismong opisina, hindi po sa bayad center. Meron din po tayong online facility, yung ating PhilHealth Member Portal. Maaari rin pong i-print ang inyong SPA na manggagaling po dito sa portal at ipipresent po ito sa aming mga bayad centers. Ang lahat po ng hindi na bayarang contribution mula November 2019 hanggang sa kasalukuyang buwan, ay July na, ay kailangan pong bayaran. At ito po ay makikita doon sa ating SPA. Ayun. Terry, I'm in a wonder paano ba, may dalawa pang tanong dito, pero yung caller natin paano ba? Anong decision po ninyo? Itong dalawang tanong pa i-diretso ko, diretso na tayo dun sa caller kung mag-solicit na tayo ng caller. Kaya pa kasi we barely have 1 minute na lang po siguro. Ano po decision yung dalawa? Caller na po tayo, sir. Sige po. O sige, yung dalawang i-forgo natin, yung dalawang question. Caller, yung caller po kung may yung tumatawag kanina, sige na, hapon na tabi ka mo, mantang igwa pa kita ning, ayan na, tumatawag na. Tabi hindi kaya sa pa natin, dali, at ilaog tayo ning caller, sandali muna. Hello, good morning, yung nasa telepono, good morning po. Good morning po. Sir Pio, apot ko lang po kung halimbawa arog sa kuya na nag-60 na ngunyan, may diferensya kaya ang mata ko. Siguro more than 1 year na ako dahil nakakahulog. Kung makaka-avail man ako kan PhilHealth ko, makaka-avail pa. Tama pa opera ako. Okay po. Ma'am, ang pag 60 years old ka po kasi, ang pwede mong pasukan dalawa, lifetime member or senior citizen. Meron po ba kayo, ma'am, na naging trabaho prior po kayo na senior citizen? Nakapagtrabaho po ba kayo? Wala po akong trabaho, ma'am. So, sige, ang gilang ko. So, bali po kasi, since 60 years old na po kayo sa visa po ng Senior Citizen Act, magiging membro na po kayo automatically ng PhilHealth. Pero pag sinabi kasi natin po, ma'am, na automatic na member kayo, eligible lang po kayong maging member. Hanggat hindi po kayo sa amin nagsasabit ng mga requirements, ay hindi din po kayo makakapag-avail ng benefits. So, ang advice ko po sa inyo, ma'am, is bumisita po kayo sa aming opisina, magdala po kayo ng inyong OSCA ID at mag-fill up po ng PMRF para po maipasok po kayo sa category ng senior citizen at kayo na po ay makakapag-avail ng mga benefits ng PhilHealth. Ang kagandahan po nito, ma'am, dahil kayo po ay senior citizen na, lifetime membership na po ito, makakapag-avail po kayo ng benefits nang wala po sa aming binabayaran. Ito nga ang problema nga, Ma'am Lery, Ma'am Gigi, kasi di na siya nakakakitang masyado. Paano ba? Pwede bang may mag-assist sa kanya? Over? Opo. So wala namang problema. Pwede pong may mag-assist sa kanya. Pwede din nga po na meron siyang authorized representative or proxy na maglakad ng papers for her. So kung meron na po siyang filled up na form at meron na po siya ng copy ng kanyang OSCA ID, pwede na lang po dalhin ng apo niya or ng anak niya sa opisina ng PhilHealth. Kailangan lang po magbigay ng authorization letter at kopya ng ID ni Madam at ID ng mag-assist sa kanya. Yan. Yung nasa telepono, okay na po ba? Malinaw na?
Opo, thank you po. Sige, God bless. Salamat, ma'am. Okay. Yun. Sana po magamit nindo ang inyong benepisyo. Yan, Opo. okay na. Yun. So, sarong caller niya. Ikaw, pakot anang sarong paano yan. Ma'am Larry, Ma'am Gigi, pupunta pa kayo ng Forbes Park. Ayan o, may tumatawag pa. Paalam na muna, paalam na muna. Go ahead. Yes po. Thank you very much po sa ating mga listeners. Maraming salamat po sa inyong pakikinig ngayong umaga. Tandaan niyo po na andito po ang PhilHealth lagi para tumulong sa inyo lalo na sa panahon ng ngayong panahon ng pandemya at kung kailan merong nagkakasakit sa inyong pamilya. Ngayon po ng aming Regional Vice President, si RVP Henry Almanon. Nandito po parati ang Team PhilHealth para magbigay sa inyo ng dekalidad at tapat na serbisyo. Yes, po bukas ang regional office ng PhilHealth ang aming mga local health insurance offices na matatagpuan po sa lahat ng probinsya ng Bicol Region, Lunes hanggang Biyernes alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Kung kayo po ay may mga katanungan, ipadala lamang sa aming Facebook page. Hanapin po kami PhilHealth Regional Office 5 Bicol Region or tumawag sa 24/7 PhilHealth Action Center 8441-7442. Thank you so much. Sa susunod na linggo, sir, para sa programa po ulit natin. Alas 10 po tayo hanggang alas 10:30 ng umaga. Thank you so much, ma'am. Till next Webes, salamat asin namang Diyos ang magbantay. Inyong napakinggan ang programa Usapang PhilHealth. Makinig muli sa susunod na Webes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga, hatid ng PhilHealth Regional Office 5. Usapang PhilHealth. Tara naman sa malubago, nagkasundo mga